guys! Welcome back to another video. So, for today's video, ipapakita ko naman sa inyo kung paano gumamit ng LED beauty mask. Ayan siya. So, dalawa yung ganito ko. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano muna yung itsura sa loob. So, ganyan siya sa yung box. Ayan siya kalaki. Ayan. Sandangkal. For me. Ayan, nakalagay lang sa harap, LED Beauty Mask. Ayan, LED Lightning Repair, Warm Eye, Bright White, Clean Skin, ano ba yan? Ayan yung nakalagay. Nakalagay dito, 10 minutes lang, pwede gamitin. Ayan siya. Tapos, meron tatlong colors. Yung red, para sa wrinkles. Orange, pampaputi. And yung blue, pantangkal ng bacteria or para iwas acne. So, ginagamit ko yung blue. Tsaka orange. So, ayan siya, tatlo. Pwede mong gamitin. Red ulit. Ayan. Para sa wrinkles, anti-aging, pampaputi, brightening sa skin natin, at yung blue is para sa acne. So, ayan siya. Ayan, yung box niya. So, nakalagay 10 minutes. Siya pwede gamitin, pero actually ginagamit ko siya more than 10 minutes. Ayan. Okay, so buksan na natin. Ayan siya sa loob. Ayan, makikita mo na agad yung mask. Yung instruction, ayan, meron sa loob. And, meron siyang ganito. Meron siyang dalawang wires. So, yung isa, pwede mong i-connect sa laptop. Kita natin na. Laptop or charger. I mean, laptop or, ano bang tawag doon? Oo nga, tama. Yung ganitong charger. Ayan siya. Ayan. Connect mo sa laptop. Or, dalawa siya. Ayan. Ito naman, pwede mo i-connect diretso sa phone mo. Ayan. Para mas mabilis siyang gamitin. So, dalawa yung ganito ko kasi binarter ko lang siya. Pero yung una kong natanggap, wala akong na-receive na ganito yung pwede sa phone. Alam ko, ito lang ang na-receive ko. Ayan na siya. Ayan. Pero itong pangalawang natanggap ko, meron na siyang ganito. So, at meron din siyang ganito. Di ko alam kung para sa Android ba to or saan. Ayan siya. Basta ayan yung itsura niya. Super simple lang. Ganyan lang ang makikita niya sa loob. Na natin. So, ayun nga. Ayan po yung pinaka-mask niya. Initing na sa loob. Bali, 3 piraso yung nakalagay. Ito, tsaka yung yung wire niya. Bali, 4 pala. Okay? So, hindi ko na ito gagamitin. Gagamitin ko na lang yung lagi-lagi kong ginagamit. So, ayun nga siya. Ito nga yung akin. Yung pinaka LED mask niya. Mayroong mga lines dyan. Doon lumalabas yung ilaw niya. Tapos ito yung pang-on. Ayan. Pinutin nyo lang dyan. So, sa akin medyo malaki siya. Kaya ginagamit ko lang siya pag nakahiga. So, nakita ko sa ibang video yung ibang LED na face shield or face mask na tinatawag nila is na-charge. Pero itong LED na mask na to, hindi siya na-charge. So, kailangan mo siyang i-connect sa phone, laptop, o kung ano mang meron ka. So, ganyan siya. Ko-connect mo lang dyan. Tapos, kasi ang ginagamit ko hindi yung phone ko, ito. Kasi ngayon ko lang nakita na meron siyang wire sa phone. So, dito ko lang siya kinoconnect. On ko siya dyan. Ayan na, may color na siya.
ganyan siya. Ganyan, malaki siya, di ba? So, dapat nakahiga ako pag ginagamit ko. So, ayan siya. Ayan, kung gusto mong blue. Ito naman ang next, orange. Ayan, red. So, madalas kong ginagamit yung blue kasi nga nagtigyawat ako. Kaya gusto ko ma-clear talaga yung skin ko. Ayan siya. Ganyan siya. Ang cute, diba? Kaya so, dapat ginagamit ko siya nakahiga kasi medyo maluwag siya sa akin dito. Ayan, maluwag yung dito niya sa akin. So, dapat lagi ako nakahiga pag ginagamit ko siya. So, ginagamit ko siya paggabi lang. Twice a week. Ayan, twice a week. Sabi sa nung nag-research ako, dapat daw nasa 20 minutes to 30 minutes ginagamit to. Pero yung nakalagay dito sa LED mask na to, dapat 10 minutes lang. So, kayo nang bahala kung anong klase yung makuha nyo. So, ganyan siya. Kaso, dapat hindi ko ginagamit to ngayon kasi naka-makeup ako. So, paano mo nga ba siya gamitin? Dapat, nakapaghilamos ka, malinis na yung skin mo, tapos nakapaglagay ka na ng cream mo, bago mo siya gamitin. Ayan. Okay, huwag mo po kalimutan mag-timer. Lalo na pag ganito ha, yung nakuha nyo. Hindi ko alam sa ibang LED mask kung meron silang timer. Kasi yung ginagamit ko na ano man tawag doon? Kalimutan ko eh. Ano ba yun yung ganito? Yung ganito kasi may timer. So, automatic siyang namamatay after 10 minutes ba yun? After 10 minutes yata, automatic siyang namamatay. So, ginagamit ko rin siya. Pero sa akin, para mas mabilis gamitin to. Kasi pag higa mo, lalagay mo lang siyang ganyan. Kasi yung isa, kailangan mong mag-ganon-ganon. Tsaka kailangan mo ng gel na pinapahid. Mag-ganon. Okay lang siya pag may time. Pero pag tamad ka, katulad ko, okay na rin to. Ayan siya. Diba? Ilalagay mo lang siya pagkatapos ka na maglagay ng kung ano-ano sa face mo. So, ganyan. Diba? So, ayan nga. Ganun lang siya gamitin. Tapos, after ko siyang gamitin, pagtapos na, off mo lang. Ayan, okay na. Tanggalin mo lang siya dito. Okay na siya ulit. So, next time, pwede na sigurong gamitin ko yung phone ko kasi meron pala siyang ganun. Hindi ko kasi wala kasi ako na-receive yung unang-una kong na-barter na LED mask. Wala siyang ganung wire na pwedeng connect sa phone. So, ayun, pwede pala. So, ayan. Hindi ko nga lang po alam kung magkano yung ganito. Ewan ko sa Pinas kung magkano to. Dito yata sa Japan meron nasa 5,000 yen to isang lapad. 10,000 yen. Hindi ko alam kung magkano sa Pinas. Pero itong brand na to, hindi ko po siya binili. So, na-barter ko lang din po ito dito sa Japan. So, wala talaga akong idea kung magkano siya. Hindi ko naman tinanong sa may-ari. Ayan. So, ayan po. Try nyo na. Sige, sana po nakatulong ako. Ayan. Na-share lang sa inyo. Nakakatuwa kasi siya gamitin talaga. Ayun lang, medyo malaki lang talaga yung size nito sa akin. Pero nakaka-relax siya gamitin. Lalo na yung kulay blue. Masarap sa mata. Ayan. Dapat nakapatay yung ilaw. Tapos yun lang talaga yung nakabukas. Nakaka-relax. Ayan. Thank you. See you again next time po.